Huwag mga presyo na tanyura. Kung muhatag ka lang sa kantidad na ang ipangayon mo. Huwag may wala ng kantidad. Ayaw magpalagi yung tinilig niyo ra. Mapriso ka lang sa inyong kati. Kadato inyo, kadaghan yung katigilunan, kadaghan yung negosyo. Huwag na gabi kwarta. Ikaw mo dalang kwarta? Kadato ninyo, kadaghan yung yuta. Tinood lagi ng akwasyon. Huwag ko ihatag niyo. Bueno, wakman ka kay kwarta ito hatag. Ordoy naman ka mo sa Rupilio. Ipakita ko lang ni Rupilio. O i-report ko niya sa pulisan na ikaw mo'y nabutang hilok sa ginong niya ulot. Asyong! Asyong! Ayaw asyong! Malungol ka na. O ako'y mahimo niyo ra. Di magkakamutan na ko. Sorry lang, ato na ko. Asyong kadiyot na. Unsa man? Pera? Bayong? Umas gabi mangita ko niya ng kantidara. Tagay lang kong higayon na makahatag ko niyo. Ugmas gabi Oo, mamirinda ko sa mong kaptangan. Naoro man din na. Dali ko eksamo. Ugma tingali. Mangita ko paagi nga makahatag ko niyo. Muna'y gusto ko ni mo niyo ra. Magpaabot ka ni mo, ugma. Pero, kung musibat ka, awa ko'y mahimo. Apan, ibulgar ko gina imong pagkakriminal. Adios, Sir Luisa. Ugma tang gasoy. Mamatay ka, Asyong! Mamatay ka, Asyong! Hindi mo mapatay ka ni Asyong!